Hello, welcome and welcome back po mga ka-online. This time po ay i-share ko po sa inyo kung paano ko mabilis na napataas yung aking revenue dito sa Cashflow. So, meron po palang tricks kung paano mapapataas at mapapabilis yung atin pong pag-earn ng coins dito sa Cashflow. So, nakita nyo po, yung aking pong current balance ay $3.69 na. So, tapusin lang natin tong ads. Ayan, dito na tayo sa atin pong dashboard. And makikita nyo po, dalawa lang po yung ways of earnings natin dito sa application na to. Pero kapag ginawa po natin yung tricks natin, magiging tatlo po yung ways of earning dito. So, yung una ay refer and earn at saka yung pagta-type ng CAPTCHA. So, ngayon po, bubuksan natin yung akin pong Turbo VPN. So, any free na VPN, pwede nyo pong gamitin. Marami po niyan sa Play Store. So, open lang po natin. And then, i-connect po natin siya sa US. Ayan. Makikita nyo po, andyan yung mga location na pwede natin gamitin for free. Ayan. So, United States and marami siyang mga cities dito. Pili lang po kayo. Ayan. Hintayin lang po natin siyang mag-connect. So, ayan, connected na po. Balik na po tayo dun sa Cashflow. Ayan. So, maya-maya, may magpapap po dyan. Wait lang po natin na mag-loading. Ayan po, get 1,000 coins. So, nag-open na po or available na po yung surveys. So, click lang po natin yung get now. And makikita po natin dito yung mga available na mga surveys na pwede nating salihan, no? So, ang kagandahan sa mga surveys na to, kahit na hindi tayo qualified, meron din tayong makukuha na at least 100 coins. So, papakita ko po sa inyo kung paano i-solve tong mga surveys. So, ayan. What day comes after Saturday? So, slide lang natin yung circle na yan. Ayan. Next, do you have children under the age of 18? So, pwede naman kayong sumagot ng kahit ano lang dito. Ayan. So, sagutan lang po natin yung mga hinihingi dito na mga questions. And ayan, survey failed pero meron tayong nakuha na 100 coins. So, claim lang natin yan. And wait lang po natin matapos yung ads. And medyo napansin ko po dito kapag gumagamit ng VPN, medyo mabibilis po yung mga ads nila. So, punta na tayo dito sa online survey. So, tatlo na po yung ways of earning natin. Kaya mas mabilis tayong makakaipon ng coins. So, continue lang po natin yan. And magsosolve din po ulit tayo ng survey para po makita nyo kung paano. So, ayan po. Kung mapapansin nyo po, ang bilis ng pagdami ng akin pong coins. So, every survey, nakakakuha tayo ng 100 coins. And yung nadadagdag po sa ads natin ay 5 every survey na atin pong sasagutan. So, ganyan po kabilis kapag gumamit ng VPN. So, hindi naman po prohibited gumamit ng VPN sa application na to. Kasi yung iba po, nakapag-withdraw pa rin sila nung gumamit sila ng VPN. So, walang problema doon. Kaya naman, sana po makatulong din sa inyo tong tricks na to para po mas mapabilis yung pag-earn natin ng coins dito. Kasi nung umpisa talagang nakakainip. Ang bagal talaga ng pag-earn ng coins. Kahit ako tinamad din. Pero, nung gumamit ng VPN, okay na siya. So, sana makapag-withdraw na rin tayo. So, that's it for today po. Salamat po sa panonood and God bless.